can be the best. You can be the King Kong banging. daan ang amadaan. Meron na. Tapos na mga lods. Plus na 5. Mga lods. Pito no? Pito plus ang... Parang brand new mga lods. Thank you for watching mga lods. Tapos na yung ni-repair namin mga lods. Parang bago mga lods.
Para kang nakabili ng brand new. Matibay pa yung ginamit ng mga leader. Visit Jungski Upholstery, Kaasinan, Kabadbaran City. Thank you for watching, my lods.